Inuna ng Korte Suprema at Integrated Bar of the Philippines kung bakit nakakulong pa rin ang ilang quarantine violators. Kung tutusin daw kasi magaan lang ang paglabag at pwedeng pagmultahin na lang. Narito ang aking report. Dahil sa paglahok sa protesta kung saan nalabag daw ang quarantine protocols nitong Hunyo, isang linggong nakulong ang 72-anyos na jeepney driver na si Lolo Elmer. Mas mahaba pa ang itinagal sa piita ng fish vendor na si Lolo Dodong. 12 araw matapos mahuling walang quarantine pass nitong Mayo. Dalawa lang sila sa mahigit 35,000 nakulong dahil sa paglabag sa samut-saring quarantine protocol sa nakalipas na 7 buwan. Mula sa paglabag sa curfew, walang face mask, walang face shield at quarantine pass hanggang sa paglabag sa physical distancing. Hindi naman mabigat ang mga paglabag na ito, pero ayon sa Integrated Bar of the Philippines o IBP, may mga naarestong nagtatagal sa detention, lagpas sa itinakdang panahon ng batas. It is a cause for concern, especially so that the Supreme Court as early as April 20 and later on in April 30, issued circulars directing the prompt release of those detention prisoners with minor offenses. Nakarating na rin ito sa punong mahistrado ng Korte Suprema na kanya umanong ikinagulat. I'm surprised why there is a delay in the filing. Kasi kung i-file na nila yan at bailable yan or fine lang yan, ang ginagawa na lang yung nahuhuli, nagbabayad na lang siya ng fine eh. Sa datos ng Joint Task Force COVID Shield mula March 17 hanggang October 27, halos kalahating milyon ang mga nahuling lumabag sa quarantine protocols sa buong bansa. Lagpas 125,000 sa mga ito inaresto at sa ngayon, nasa mahigit 300 pa raw ang nakadetain. Mabilis magbago ang numerong ito dahil bagamat may mga bagong naaaresto, marami naman ang agad umanong pinalalaya matapos kunin ang kanilang detalye. Pero ayon sa IBP, sa halip na arestuhin at ikulong, dapat community service na lang ang ipataw na parusa. The approach less of criminal enforcement or arrest and detention. The approach should be education, informing the people, informing the lawyers, informing the judges, informing the police officers of these new rules that actually make it easier for the courts to release these detention prisoners. Pero nilinaw ng Joint Task Force COVID Shield at ng DILG, wala silang ipinapakulong na ang tanging violation lang ay paglabag sa protocol tulad ng walang face mask o hindi sumunod sa curfew. Ang mga nauuwi umano sa kulungan at nakakasuhan ng kriminal ay yung mga nahuli sa paglabag sa protocol pero kalaunan ay nakitaan ng mas malalaking paglabag sa batas. Only 7% of the total number na na-accost natin yung ating in-inquest or na-detain for violation of other cases, particularly disobedience, resistance, as well as direct assault, pati na rin yung violation ng RA 11332. Itong mga naiwan, mas mabibigat na kaso ang kinakaharap nila. At ang mga kaso ang kinakaharap nila ay criminal cases na violation of the revised penal code. Since criminal cases ito, kailangan sila magpiyansa at kailangan mayroong pahintulot mula sa korte. Sang-ayon naman daw ang Joint Task Force COVID Shield na dapat community service lang ang parusa sa mga mauhuling lumalabag sa community quarantine. Pero para mas malinaw para sa law enforcers at mamamayan, mainam umano kung pare-pareho ang ipapasang ordinansa ng mga LGU patungkol dito.